kawali ang gagamitin natin for the buro. So, ano ba ang buro? It's fermented fish and rice. So, nakasupot-supot to. Nilagay lang namin dito. Mabaho siya guys pero gagawin natin siyang gourmet style. Turo rin yun ng nanay ko. Since wala ang nanay ko nasa New Zealand, i-replicate natin yung mga luto niya dito para naman at least we can feel her presence here. So, ganito siya. Buro, this is about 1, 2, 3, 4, 5, 6 packs. Tagsa 10 piso lang ang isa guys. Sa palengke namin sa Camiling ako bumili. This is tilapia. Tilapiang buro. Now, ito muna ng ating ingredients. Now, ang buro kailangan maraming aromatics para mawala yung amoy na hindi natin gusto. Ginger, garlic, lalagyan ko siya ng sili para may kick. Onions. And, kamatis ulit. O, diba, gourmet buro, pero local at simpleng ingredients lang ang gagamitin natin. Plus, maraming mantika. Kasi, matakaw sa kanin, ay, matakaw sa mantika yung buro eh. I-absorb niya. So, maglalagay tayo na maglalagay ng mantika. So, wait lang. Umuusok na yung aking kawali. Hinaan natin. Let's add the oil. Damihan na natin kasi gusto ko talaga mainit yung oil. So, mga ganyang karami muna. Titingnan natin later kung kailangan natin magdagdag. So, sabi ko nga, pag yung mga gusto nyo matanggal yung mga amoy, damihan nyo lang yung mga ganito nyo. Ginger. Huwag nyo tipirin. Ginger. Ito. Asan natin? Ginger. Garlic. And then, onions ulit. Yung sili mamaya na. So, nadagdagan natin ng mantika pa. Mantika guys. Kasi mawawala yan later. Sisip-sipin siya ng buro. Yun lang yung secret para appetizing yung buro nyo. Hindi siya nakaka-turn off. Kainin. Kasi iba, amoy pa lang ayaw na nila. Pero gagawin natin siyang sobrang bango para makain siya ng kahit yung taong pinakaayaw ng buro. Ayan. So, pag maamoy na naamoy nyo na, hindi kailangan brown ha. Hindi kailangan brown. Lagyan na natin yung ating kamatis. Takip. Improvise na takip. Okay, let's check. Yun. Yan. Yung lumalabas na uli yung mantika. Tapos, burugin natin yung kamatis. Okay, ganito ako magluto ng buro guys sa kanya-kanyang style. Okay. So, yan. Gusto ko nakikita yung mantika sa gilid. Okay? Kasi kailangan mag-isa ng maigi ito. Kung kulang yung mantika nyo, igigisa nyo to kulang, hindi masarap. Okay? So, ilagay na natin yung buro. Yan. Now, dudurugin nyo. Ihahalo nyo siya sa kamatis, aromatics. Diba? Pag dinurog nyo yan, hahalo yung kanin, wala na yung mantika later. Hinaan lang natin. Okay.
Ang buro guys, pwedeng ulamin as is, kung ganito ang style nyo. And sausawan siya for let's say, nilagang talong, pritong talong, nilagang okra, na meron kang pritong isda. Pero since malasa na malasa itong gagawin natin, alam mo, ang ginagawa ko, kunwari, nakalagay sa ref, yung buro, may mainit na kanin. Ito na yun, ito na yung ulam namin, ang sarap. Kasi hindi mo talaga maaamoy na mabaho siya. Lalagyan din natin syempre ng paminta. Okay. Paminta. Konting asin. Kasi ang asin ay preservative siya besides flavoring your dish. Lulutuin natin to hanggang sa magbago na yung kulay niya. And I will use again equal gold for this. So, lalagyan natin siya na 1 tablespoon. Kung ordinary yung asukal yan guys, medyo marami kayong ilalagay. Pero since equal gold is as sweet as 1 teaspoon, okay na yung 1 tablespoon. So sabi nila, ay pag magluto ka ng buro, walang tao dito sa kusina. Pero wala akong naamoy na mabaho guys. It's because of the aromatics. Okay. So, yun yung gusto natin, yung nasusunog-sunog yung ilalim. Ibig sabihin, naluluto yung kanin. Okay? I know it's not appetizing to look at, pero mamaya, gaganda yan. Do not judge a dish by initially how it looks like. You know? Tingnan natin yung end result later. Magbabago pa itsura niyan, guys. Hindi pa yan final result. Okay, so kung makita nyo, wala nang mantika yan. Okay? Some would stop cooking at this stage, pero ako hindi. Matagal ko talagang niluluto yung buro. Ayoko nakakakita ng buo-buong kanin. Okay? Ayoko rin nakakakita ng buo-buong isda. Because for me, feeling ko hilaw pa yon. That's just me, okay? Tapos, gusto ko talaga yung nagsiswimming sa mantika. Okay? So, as you can see, parang inabsorb na niya yung mantika. We'll add more. There. Yun. Tapos, kung meron kayong nararamdaman sa ilalim, scrape nyo yun. Kasi, ibig sabihin, naluluto yung kanin. Nagigisa yung kanin. So, scrape nyo siya. So, this requires constant stirring. Mamaya na natin siya titikman, guys, kasi hilaw pa. Ayokong tumikim na hindi pa siya luto. Pwede na natin ilagay yung green chilies at this point. Okay. Para lumasa talaga yung lasa ng sili. Inaan lang natin para hindi masunog. Okay. Yun, natututong-tutong. Very nice. Yun yung gusto ko. Tapos, spray mo yun. So, yung mga natututong-tutong na rice na yan, scrape it, halo siya dun sa mismong buro. It's gonna add another layer of flavor to your buro. Diba?
ka non-stick na pan, okay din lang. Mas maganda. Nakakapagod to exercise, pero it's worth it. Let's start tasting. Kasi by the time, this time, pwede ko na siyang kainin na tikman at hindi na siya nakaka-turn off. Let's taste. Kulang pa. Kulang pa. Yan natin siya na equal gold ulit. 1 tablespoon. Sa akin, okay na to. Pero, since ginagaya ko nga yung style ng nanay ko, si mama gusto niya medyo malalasahan mo talaga yung tamis. So, lalagyan pa natin ng 1 tablespoon ng equal gold. So, ang lasa niya, since fermented, maasim-asim. So, kailangan mo siyang i-balance ng tamis ng kamatis, tsaka tamis ng konting asukal nga. Pero hindi kailangan matamis. Kailangan balance lang. Maasim kasi siya na maalat. Tita Cora? Chicken. Hindi ko talaga ma-describe sa inyo yung texture at lasa ng buro. Para siya may tamarind. Para siyang tamarind paste. Ganon yung dating niya sa akin. Maasim. Maalat. May konting hint ng tamis. So, siguro naman okay na to. Perfect na to. Mamang style na ng buro. Pag nanonood yung nanay ko, sabi niya, hindi ganyan, hindi ganyan. Pero, I think naman, mare-replicate ko yung way na pagluto niya ng buro. Okay. So, ito na. Tita Cora, patikim. Malalang resibo. Hindi ko alam Oh, lambot. Wow! Okay, sige. Patayin mo na. Tapos lettuce. So, 3 hours na yung ham namin. Let it rest. That's it. Patayin ko na. So, pero nakababad pa rin? Sabi na tita mo yan. O, Tita Cora, tikman mo muna, please. Baka malis. Ay, buro na to. Buro na yan. This is cooked. Ito ba? Ito pang matay Oo, mo? na. Oh my God! Kanin ang katapat. Kanin ang katapat ng buro. Kanin na siya, pero kanin pa rin ang katapat. Kanin ang katapat niya katulad ng gulay. Oo. Sarap. At saka, prito. Prito isda. So, okay na yung lasa, tamis, Yes. asim, alat. Yes. Okay. So, we put about 3 tablespoons of equal gold, maraming canola oil, kamatis na madami, maraming aromatics, konting salt, pang-preserve lang ulit kasi may kamatis siya. Pero, what I've learned, kung pag lulutuin mo ng maigi yung kamatis, mapipreserve talaga siya. Yung mga napapanis na may lutong kamatis, yun yung mga hindi masyadong nalutong maigi. I know I'm doing keto, guys, pero since pinipare ko naman yung sarili ko for the holidays, pwede tayong kumain. Balik tayo sa ating keto diet after the holidays. Okay, hindi ako papaka-plastic maraming sa inyong ganyan. Siyempre, it's time to celebrate. Time to eat good food. Yan. So, ito na siya.
So, this is it. Yung finished product. This is my gourmet style buro. Okay. So, masarap to sa mainit na kanin, pritong isda, nilagang talong, nilagang okra, or nilagang kahit anong dahon, kamote leaves. Ito yung sausawan ninyo. Ako talaga, hinahalo ko siya sa kanin. Tapos magkakamay ako. Yan. So, pwede nyo siyang ibote. Okay. And, hindi talaga siya mabaho. No, hindi nakaka-turn off yung amoy niya. Because of the ingredients that we added to the fermented buro. So, dun sa boss ko, nasabi, hindi daw talaga siya kumakain ng buro. I'll let you try this one, boss. Tapos, magdala tayo ng ng pritong isda and all that. Bigyan kita nito. Para ma-experience mo naman yung kung paano ako magburo. Yan. Okay. That's it.